Kabilang sa mga pinakamabenta tuwing bagong taon ang mga kalendaryo na hindi lang isinasabit sa mga pader dahil nakikita rin maging sa mga gadget. Pero paano at sino nga ba nagpasimula ng ginagamit nating kalendaryo ngayon? Kuya Kim, ano na? Enero, Pebrero, Marso. Napakanta na rin ba kayo ngayong patapos ng 2021? Setyembre, Oktubre, Nobyembre, Disyembre, lubi-lubi. Kuya Kim, sa isang folk song tungkol sa mga buwan ng taon, sa dulo ay kinakanta yung lubi-lubi. Ano po ba yung lubi-lubi? Kuya Kim, ano na? Ang orihinal na kanta na lubi-lubi ay isang sikat na waray folk song. Sa mga waray, ang lubi ay nangangahulugang nyug. Pero sa mga katagalugan, ang lubi-lubi ay uri ng halaman na kung tawagin, gamagamatisan. Ang 2021 ay mag-goodbye na at papasok na ang 2022. Kaya nandito tayo sa gawaan ng kalendaryo kung saan ginagawa na ang mga 2022 calendars. Ang kalendaryo ay galing sa Latin word na calendarium, na ang ibig sabihin ay account book. Sa librong ito nakasulat ang lahat ng mga petsa. Mahabang ito ay squeegee, at ang squeegee ay isang salitang onomatopeya. Kaya tinawag na squeegee dahil ang tulog niya ay squeegee. Para mapurol na yata. Kailangan mo lang po ng konting din. Konting din. Noong unang panahon, walang konsepto ng kalendaryo. Puro agriculture-based lamang ang kanilang konsepto ng isang taon. Kung kailan ka nagtanim at kung kailan aanihin, yun ang isang taon. Ang nag-imbento ng kalendaryo ay mga Roman. Ang ginagamit nating kalendaryo ngayon ay Gregorian calendar, na imbento ng panahon ni Pope Gregory XIII. Ginawa para ipaalala sa mga tao kung kailan sila dapat magsimba. Ang pinakapopular na imahe sa lahat ng mga kalendaryo ay ang Last Supper. Minsan nasa painting, at kung minsan, pag galing ka sa Saudi, nasa carpet nakaprint. At ngayon naman, susubukan naman natin gumawa ng personalized calendar. Ha! Yan po! Nagawa ko na ngayon ang pangalan ni Kuya Kim. May mga kalendaryo po ako! Ngayon naman, mamimigay tayo ng kalendaryo. Kailangan lang nilang masagot ng tama ang tanong. Anong buwan ang may 28 days? February po. Anong buwan ang may 28 days? February. Dalawang kalendaryo na po. Huling tanong. Anong buwan ang may 28 days? Lahat! Lahat! Tama po na yan lahat. Naluluma ang mga kalendaryo. Lumilipas ang panahon. Ngunit ang bawat bagong taon, laging may dalang bagong pagkakataon. Ako po si Kuya Kim at sagot ko kayo 24 oras.